gid yan dukuton ko balik sus namit. Nandito yung taga Igbaras, talagang dinayo niya ang batsoy ng Santa Barbara all the way from Igbaras. Ano Hindi totoo yan. Bola lang yan. masasabi mo, yo? Hey Joe. Hey Joe. Yan si Kuya Sopri. Namatihan ko na yung Sobredos Batsoy. Kasi nga ko mas namit pa rin sa sa Lapas Batsoy. So ito rin si Kuya Kim, all the way from Santa Barbara. Masyadong malayo. Let's go! So pasukin na natin. So kailangan mag-wash, no, ng ating kamay. Wash tayo. Wash kayo ng mga kamay nyo, ha. Kayo, tapat may soap yan. Menrock. Wash it. A few moments later. Para na ang amon niya special batchoy. Yung dalaw sa maanyag nga Shout out sa amon nga nag-serve balin pa sa Los Angeles. With eggnog galing sa puwet ng manok. Day 2. ay salamat. Next time yung mga ka-country lang, bigyan mo. Wala yung binibalik ang toothpick pack na. Ubos na ubos. Ubos na ubos. Urot na urot. Masarap. So, natapos na po kaming kumain. Yung mga kasama ko lang pala, natapos na silang kumain. Request nga Ilonggo lang daw kay para hindi mabudlayan. Ara, katigab gid ang akong amigo kasi Sopri. So, interview na to sa kung namit gid bala ang batchoy ni Suprido. Namit gid yan dukuton ko balik sus namit. From 1 to 10, rate from 1 to 10.
Kumusta tayo mo experience? 11. Kaya may kayabangan to. Serious na? Cross your heart? Namin to. Ano, yun ang loyalist. Kaya sa Robredos. Robredos. ODIs namin. Kung gusto kong makadod agin niyo lang ako sa bulong. Tour guide ko. At ayun mga ka-adventure, talagang masarap ang kanilang batchoy. Napakasarap ng batchoy nila guys, and I highly recommend pag meron kayong time, puntahan nyo ang Sobredos Batchoy dito sa Santa Barbara.